Hi guys, magtutupi ako ngayon. Igising ko lang. Kagaling na ako ng dapat. Kahit gaano ko talaga magtupi. Mga ilang araw lang, ayan na naman. Wala nga dito yung aking drawers. Pero ganun pa rin pala. Ako pala yung magulo. Tupi. Ayusin lang ng konti. Kasha. Masyadong maliwanag, no? Lalo siya nagliwanag sa sa flashlight. Kung makita kailangan ko mag-flashlight. Pasensya na guys. Masyado tayo dyan. Para tayong white lady na. Ganyan lang. Tamang roll lang. Kasi naka-roll na siya. Ganyan ako din magtupi. Tamang roll lang. Masyadong maliwanag. Takpan natin. Yan. Taran! Hindi ko makita kasi dito. So, kailangan ko mag-flashlight para makita ako. Na may akanta ako. Tagal na ako hindi nag-online ulit sa Star Maker. Or mag-video okay na tayo. Sa cellphone nga lang ulit. So, meron pa sa kabila. Ang dami kong putiin guys. Roll lang. Tamang roll lang. Ang dami kong wrinkles. Don't fly! Don't fine. Parang pang travel, diba? Naka-roll.
naka-roll. Hindi na ako magputi. Naka-roll. Ito pa nga pang baba. So yun, tapos na. Nag-ano lang naman. Nasa natin ang konti, guys. Bukasin na natin, baka mapanis na yan. Pinaabot pa ng gabi. Baka magsinatakan. May ginagad ako doon. Lalaga ko na! Nakababad ako. Kain guys. Bakit kaya naman ako pinakainan ko? Kasi, basta bubuhat mo. Paano pagkabuhat niya ako dito? Ganda. Kasi kung dati yung gagamitin mo, hindi mo mga ganito. Saka malapad. Kaya mas okay to. Tapos may mga sabaw. Langka! Yeah. Gusto ko pala yung langka. Tatlong buhay. Sarap magbatog may pagkain. Nung oras na nga po na, panghalian pa lang ito. Tulog kasi ako kanina. Kaya yan. Natamad ako kanina. Lahat tinatamad. Lahat maglaro. Ayaw ko sa lahat. Ganun. Kaya tutulog ako. Ano kain akong lulang? Lulang. Mapagalitan tayo akong hanggang hours. Makakain di mo ako nakabuka ka. Shout out sa mga pinsan ko. Shout out sa mga pinsan ko dyan. Ating galay. Gasha. Ganda. Gladys. Jenny. Sa iba kong pinsan. Shout out din sa inyo. Ang dami nyo. Sa mother side ko pa lang yun. Ang dami kayong pinsan. Paano to kaya kung lahat-lahat? Kung pati sa father side. Let's go! Ano guys? Ngayon ako nagka-ulam. Simula yung napanood yung video ko. Yung nagsabaw ako. Yun, ito yung kalahati. Nari ko siya. Pinuha kong adobong manok. Malamang. Pinuha kong adobo yung kalahati. Dapat kami gamit mo kanina. Yung mga sapatos ko na matagal nang hindi nagagamit. Hindi ko alam kung ano nangyari doon. Hindi ko na inaano. Hindi ko malang sinisilip or tingnan. Hindi ko iba. Nasa ano kasi yun niya? Nasa box. Tapos, may naka-box. Naka-plastic pa. Kasi, dati yung kabilang kwarto talaga ako. Yeah. Kaso, inaayos. Kaya, pinalipat ako. Kaya lang. Kasi doon dati, sa kabila, may tulo doon. Ang ganda ng kondo namin dito. May tulo. Alam mo ba yung tulo? Isang planggana. Gano'n. Nung una sa bintana lang. Ngayon, hindi sa bintana. Mas masalaga yan ng ilaw sa gitna. Kasi nasa gitna yung ilaw ko dun sa kabila. Sa gitna siya. Ito kasi dito sa gilid. Gilid. Kasama na yung CR. Ganon dahil katipid. Isahan. Ilaw sa CR. Pati dito. Oh, yeah, yung ilaw ko na nakikita nyo ngayon. Hindi nakikita malamang. Yung ilaw na ginagamit ko. Kasama yun sa CR. So isahan siya. Diba? Galing may-ari. Ganda ng condo namin, diba?
Kondo-condohan, gano'n. Guys, kain guys. Ang sarap. Kala mo nagpapainggit na bata eh. Kain guys, dapat na matapos guys. Kunting hinga na lang. Kunting hinga. Thank you Lord sa pagkain. Sarap. Sarap ng langka. Dahil sa tsahin ko lang. Shout out sa tsahin ko yan. Dinayo ka pa para sa langka. Lala niya. Galaw-galaw baka may stroke. Sarap talaga yung patatas. Patatas, carrots. Ganun. I'm done. Papakilutan ko na. Timat. Buti lang hindi ako nang hinayin sa buto. Kung nang hinayin ako, baka kinain ko din na. Tapos na ako guys. Drink water. Wala akong rep dito. May ref kami. Kaso, andun sa ano. Andun sa tiyahin ko.